Mahigit 1,000 residente ng Bacolor, Pampanga ang nakatanggap ng libreng serbisyong medikal sa isinagawang medical mission ng pamahalang panlalawigan. Kabilang sa mga inihatid sa ilalim ng Alagang Nanay Healthcare Program ang libreng konsultasyon, gamot, food packs, hygiene kits at iba pang basic health services. Isinagawa ito nitong Huwebes, April 30 sa Municipal Mini Convention Center ng Bayan. Nagpahayag ng pasasalamat ang ilang benepisyaryo sa naturang aktibidad. Ay, dakal salamat, masanting pong masanting para kaya kami pakakalunod. Ay, maswel kaya po, hindi lang kang gratyo, hindi lang kang pati, hindi lang kang panulo. Sa datos ng Kapitolyo, umabot sa humigit kumulang 1,100 ang nakinabang sa medical mission. Nakita ko puro mga senior citizen. At least yung mga matatanda ngayon na meron silang gamot na 3 buwan, magiging masaya na sila. Kampante kung ano nangyari sa laboratory test nila. Inanunsyo rin sa aktibidad ang muling pagbubukas ng Ricardo P. Rodriguez Memorial Hospital ngayong buwan ng Mayo matapos ang pagsasaayos at pagdaragdag ng mga kagamitan. Layon daw nitong mapalapit sa mga residente ang mas kompletong serbisyong pangkalusugan sa Balen, Bacolod. Para yung mga taga Bacolor, hindi na sila pupunta ng San Fernando. Dito na lahat. Cataract, major operation, lahat dito na gagawin. At pipilitin kung magkaroon sila rin ng sarili nilang CT scan. Pero kompleto na yan eh. May 2D echo, may ultrasound, may laboratoryong maganda. Tapos lahat ng pan-diagnostic nandyan na. Yung importante kasi ngayon sa mga tao, yung mga hospital, yung health. May iba pa raw public hospital sa Pampanga ang nakatakdang buksan at simulan ng konstruksyon ngayong taon. Kabilang dito ang mga extension at bagong ospital sa iba't ibang bayan. Yung extension ng Lubao, yung diagnostic building ng likod ng munisipyo, yung bubuksan naming ospital sa Palit, at saka itong Bacolor. At magga-groundbreaking kami doon sa ospital ng San Luis. At saka yung Arayat, magga-groundbreaking na rin kami, bagong ospital din. Samantala, nagpasalamat naman si Bacolor Mayor Dimandato sa serbisyong medikal ng Kapitolyo kasabay ng pagbanggit sa plano ni Governor Nanay Pineda para sa road improvement sa may harapan ng munisipyo. Itong daan sa harap, kasi nakita niya medyo bako-bako, dati provincial road, hindi nagdaraman ng public works. So sabi niya, I will allot 15 million pesos for this road. Sabi ko, ito po dahil kasama yun sa monumento ng Soto, palapit sa pangutang Santa Barbara, sabi na nasirang stoplight, yun po ang gagawin para yung buong kabayanan maganda na yung road network. So, sa buong Kapitolyo, salamat po sa tulong nyo sa aming kababayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.